up guys? Welcome back to my channel and welcome to another unboxing video! Yes! As you have seen in the title below, we're going to unbox another item that I bought online. And this time, nag-order ako sa Amazon. Pakita ko na sa inyo. Actually, binuksan ko na to guys. Binuksan ko to. See? Tinignan ko lang. So, this is the package. Amazon. Ta-da! Condenser microphone. BM800. Ito pa yung usong-uso ngayon. Yung para sa mga, kasi diba, lockdown. Tapos, nasa bahay lang tayo, wala tayong ginagawa, minsan kailangan natin ng pampalipas oras. Condenser microphone, unidirectional condenser microphone, excellent reproduction of voice and musical professional. So guys, napakamura lang nito, karing-kari lang sa budget. Pagbukas ko, meron siyang ito, meron ding pop shield, microphone stand. Actually, in-order ko siya nung July 1 ata yun. July 1. Tapos, July 2, natanggap ko na to. Ito yung unang natanggap. Yung tatlo. Ito yung unang natanggap ko. Tapos, kahapon lang, na-receive ko na yung V8 SoundCard. V8 SoundCard. Sana natin ito isa-isa. So, unahin ko na yung microphone condenser. Napakita ko sa inyo kung ano naman. Ito yung itsura. Buksan na natin guys. Of course, manual. Ang ating microphone. Diba? Microphone. My cord. Parang reporter lang. Dito may papasok yung mic mo. Diba? So, ito po yung sa BM800. Microphone, cord, pambawas ng maingay. Sobrang ingay. So, ito. Kailangan natin ito. Kailangan natin siya. So, lagyan na natin siya. Hi! So guys, natin ito isa dito. Tapos ito din ako open. Para mailagay nyo yung mic. Malagay nyo yung mic dito. Hindi lang siya. Tapos lock mo lang. Ano? Ganito na magiging itsura ng mic nyo pag iset up nyo na. Ito na. Ang cute diba? Galing. Pwede na pag-recording sa bahay lang to. Ayos na to. Yes, diba? Set up natin. Next naman, tingnan natin yung pop shield. Pop shield for screen, broadcasting, and recording microphone. Hi! Get siya. Pop shield. And then yung stand. Recording microphone stand. So guys, na-unbox na natin yung BM800. So natin yung link. Set lang po SoundCard. Set lang po kasi. Mobile computer able to broadcast and card. So pwede dito siya sa mobile. Yung manual. May mga ports siya. USB, C, para sa mga phones nyo. Ang cute pala neto. Ito lang sa akin. Ito pa sa kalagay. Akala ko malaki siya. Yung mas malaki ganito. Ganyan lang siya dito. Parang isang ano ko lang. Akala ko naman ako ito. Pero pwede na rin. At least handy, diba? Pwede magigpit. Ang magigpit na ganyan para sa akin. So ito na guys. V8 SoundCard. Meron siyang dynamic mic dito. Dito mga plus ng mic. Kung yung malaking mic. Condenser mic. Headset. Earphone speaker. Yung headset nyo. Yung gusto mag-headset or speaker. Charging. Pwede siya mag-charge. Ang company instrument, live 2 and live 1. So, hindi lang yung power. Power niya,
microphone volume, reverb, ang reverb. Tapos mga effects, treble, bass, record, music, monitor, ina. Tapos may mga, ang dami niyang guys, effects. Laughter, applause, attention keys, songs 2, songs 1, keys, opening, contempt, gun, awkward, cheer. Ito yung mga effects na pag nagsasalita kayo, gusto nyo may mga, parang may pumapalakpak, may tumatawa, so dito lang to. Electric, voice change, mute, scene, MC. So, later i-set up natin yung ating BM800 and V8 sound card. And then ita-try natin dito. So, keep on watching guys, if you wanna know how to set up your home studio equipment. Ayos to. So guys, tapos na tayong mag-unbox ng mga nabili natin. Yung BM800 at saka yung V8 sound card. Ngayon naman, papakita ko ulit lahat ng laman. So, meron tayong microphone stand, clamp, yung microphone natin, yung foam, yung microphone holder, shock mount, cable, microphone cable, pop shield, and ito, ito yung hinahanap ko kanina eh. Nakita ko sa box ulit. Nasa loob lang ng box. So ito yung nahanap ko kanina. Para dito, para sa shock mount. Extension niya. Tapos sa V8 sound card, ito na. V8 sound card natin. At saka yung tatlong USB wires. Iba't iba. May C-type, tapos yung dalawa, yung maliit na pangsaksakan ng USB, at saka yung male plug. Yung parang tulad ng headphones. So later, isi-set up na natin to. So stay tuned! So guys, i-assemble na natin. So magsi-start ako sa shoulder arm or microphone stand, suspension stand. I don't know what they called it. English. Tada! So, this clamp, at saka itong microphone stand nyo, di ba? Iba yung dulo. Yung isa, yung silver, isa ito. Papasok mo si clamp dito. Excuse me. So, yan. Pasok na natin si clamp. Tinaitan na natin. Nilock na natin. Ang susunod naman, lalagay natin to. Ito yung hinahanap ko kanina, nakala ko wala. So, ito dito to. Then, yung shock mount. Ito. Yan, nagpitan ko na. So, ganito magiging itsura. Tapos, ipapasok natin yung microphone natin. Tapos, ipitin natin si Mac dito. Ayan na pala natin yun. Ayan. Ito, yung holder, pwede lang to sa pag hindi condenser yung gamit nyo. Pag yung mga dynamic mic, yung microphone na pang bahay, pang karaoke, yun. Yan. So, dito maghahanda ng pwesto. So guys, dito ko siya ilalagay sa kung saan ko bumika. Dito yung mga makeup. So, dito ko na nalalagay ito. Dito ka natin ito sa desk. Tapos nilalagay ko yung filter natin. What we do here is go back. Yes. Mark.
ito na siya. Set up na natin ang BM800. Yan, yan. So guys, since na-set up na natin yung ating microphone, so yung connections naman, kung paano i-connect yung microphone sa ating V8 sound card. So this is our V8 sound card. Itong cable na condenser mic natin, syempre lalagay natin to dito. Medyo. Yan, basta. Ito yung dynamic mic, dito yung condenser. So dito natin isasasok. Yan. Tapos, may mga USB cord tayo. So, isa nito sa Android phone or kahit anong phone. Ito, isa sa phone. Ito yung magiging video nyo. So, sasaksak natin yung isa. Itong USB, sasaksak natin sa live 1. Tapos, ito naman direkta sa phone nyo. Direkta to sa phone. Tapos, ito naman para sa laptop. Ito yung magiging, for example, pag magre-record kayo ng cover songs nyo, if magre-record kayo ng cover songs, yung instrumental nyo, kung gusto nyo, kung gamit nyo ay laptop or computer, ito, sasaksak nyo lang to sa itong pangatlo. Yung pangatlo, accompanying instrument. Ito yung magiging background. Kasi trinay ko sa charging, hindi siya gumagana eh. So, dito siya gumana. Yung ibang sound card, ang nakalagay, phone 1, phone 2, amp. Yung sa akin, ang nakalagay, live 1, live 2, accompanying instrument. Siguro local to. Siguro imitation. Kaya na. Imitation mo hindi. Kaya na yun. Yan. So, ito yung magiging direkta sa laptop. So, i-try natin. Tapos, guys, yung para sa headset, ganyan, para maririnig mo yung music dito, tsaka yung kanta mo, ito, sasaksak natin sa earphone speaker. Dito natin sasaksak. Kasi, pag sinaksak mo sa headset, pag gumawa ka na ng video mo, or ng cover songs mo, hindi mo maririnig yung boses mo. Yung maririnig mo lang, yung instrumental, yung -1 na ginagamit yung music, yun lang yung maririnig mo. So, ito guys, sasaksak natin to. Ito yung nasa accompanying instrument or amp line sa mga ibang V8 sound card. Sasaksak na natin to sa laptop. Nandito na yung laptop ko. So, sasaksak natin. Sa headset, syempre. Tapos, ito, i-direct ako na to sa phone. Itong phone gagamitin ko. Itong phone gamit. So, i-try ko na din. Hey, sound. Hey, sound check, testing, 1, 2, check. Pero parang may delay, no? So, eto yung curve. Inawasan, hello. Yan, wala. Hello. Yan, meron na. Yung mic ko nakatod. I found a love. I found that naman. Baby, I'm dancing in the dark with you between my heart. Barefoot on the grass, listening to one favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve how you look perfect tonight. Yes, so okay na guys, pwede na to siya pang
Harap. Mas magkakaayos to. I love it. Thanks for watching.